mga kaangat, chef ni Papot and chef ni Bobot. Welcome to our channel! Yay! Angot, amuyo, di ba basit kami nalain kang nagsala? Classmate kami kan Bobot, nalain kang nuko nagsala. So, mga kaangot, buyain yung arod, day daan nga video mi. Sama. Ambot mo lang ganun. Nakagigil. Ito na kababay na lang araw. Di ba kababay nyo? Maraming salamat ang mga mag-aaral mula sa kindergarten.